Review tayo ng accessories ng pressure water. Ayan. Ayan yung hose nya. May dalawang parang nozzle siya eh. And then pagbukas ka na may 2 batteries. Kasi ang in-order natin ay 2 batteries ng pressure washer. Ayan, 96 volt. And then, ayun yung susot niya. Charger. Ayan, yung ang tawag yun pa rin. Klase yan. Yung pula straight, ayan, yung parang sagot ng buga. Ayan. Ayan, di ko alam kung saan ginagamit yan.